bayap at magrasyang gat panapon po kaya katamuan. Balaos ko po kaya tiking parokya ng Santiago Apostol, Nuestra Señora de la Merced, ning Bahay Paricandabo, devotos at devotas, Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdón, ning Virgen de los Remedios Paris, ning Baliti, devotos at devotas, kaya tiking parokya ng Santiago Apostol. Iyabetala po, king katamong padalangin, ding kapasalamatan at kayadwanan, ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blasilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Liza Nulud, Sian, Carlen and Luan Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Honorable Governor Dennis Delta Pineda, Honorable Vice Governor Lilia Nanay Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Ducut Flores family, Lilian Ducut, Josefina Ducut, Cecilia Ducut, Cornelius Ducut, and Victorio Ducut, Hermisa Ducut Maninang, Andrew Maninang, Evelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Lainel Gozum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Al and Lizelle Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Faharit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, Jeronimo, and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lisel Zapanta, Arturo Senior and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sofia, Adriel Faharit, BNP Choir Family, Braulio, Abreta, Raymar, Ralph, John, Romel, Riniel, and Rodinel Manlutak, Juanito and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine, and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malik, Randy and Mitoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim. Balaus ko po, king parokya ng Santiago Apostol, Nuestra Señora del Santísimo Rosario ning Holy Rosary Parish, karin king Siyudad ning Angeles, devotos at devotas. Kayan tabi mo rin po ning imahen na ning San Jose, ing esposo ning kakatamong indong Birhen Maria. Pasibayo po, welcome kay tiking parokya ng Santiago Apostol, devotos at devotas ning Nuestra Señora del Santísimo Rosario del Nabal, ning Siyudad ning Angeles, ating kayang esposo, ing Senyor San Jose.
San Jose po po yung lanabal ng Angeles. Wapen po. Si Catalmario family, Rodinel, Carlota, and Stephanie Blair Manlutak, Ivan Tamayo, Juan Inigo Dare, Alzeren Alenar, Jasriel Kayanan, May Bigian, Leila Aguas, Carlos David, Casey Salonga, Hil and Alena family, Avelina Santiago, Christopher Zenaida Nicole and Crisen Cuenco, Remedios Taruk, Corazon and Susette Fernando, Corazon, Vincent and Jack Morales, Hil and Malu de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Shelo de los Santos, Luis, Vianey and Bianca de los Santos, Shani Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Bong Lagman, Nereo Kayanan, Elisa Aquino. Ang timuring Kingaldorang Kebaytan di Mel Cunanan, Rose Andrea Mendoza, Ian Jeron Reyes, Ancha de la Peña, Amy Canlas, Lucia Flores, Carl Louis Simeon, Edgar Navarro, Jan Daniel Doroteo, Giancarlo Gatchalian, Juan Inigo Dare, Patrick Razon. Para po king wedding anniversary, di Arnel and Geraldine Dison, Anne and Leo Balasco. Para king payapang pamaglakbe, Darian Alisa Martin, Reynald Dagiao at Familia, Mike at Maita Tolentino. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Conor Robinson, Annalise and Ellery Schultness, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irelan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Ronau Darbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody. Sir, pwedeng stop na daw po. Huwag na daw pong basahin, sabi ni Amo. Okay. Thank you po. Nano mag... How about Uwi tayo. Low. Low. Oh. Lamaga tayo pinap
Anting beto nga pamilya, mitipon tamo, king lagyo ni ipampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamakisan metong ning banal na Espiritu mantabe kay kayungan. At kaya ka, Antimo. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva! Kakamalan kong kakaluguran, kaniting aldoning kapampangan, kaniting katlong Domingo ning Adviento, anting kapagsadyan para king panyatang ning Ginoo, pakatipon tamo anting meto nga balayan na malugod kang Maria, pasyag taming kaya katamong debosyon at lugod kang Maria, ating kaya katamong katapatan, karing kautusan at kapilubluban ning kaya katamong Ginoo. King kataymikan daring kaya katamong puso, ganakan tamo at tumula tamo, king katutuan na kaluguran na katamo ning Dios. Binyene kaya katamo yung sarili ng induban, maging indu tamo. Gana kantala retang dakalabesis, apeng gulutan tayong kayang lugod. Apeng gulutan tamo yung kaya katamong kayausan, king kabanalan at kalinisan. Manyawad tamong sikanan ng pon kapatawaran, ban kalupa ng Maria, makatuki tamo kang Kristo, king dahalaning krus, king dahalaning lugod, papunta king kaligayan. Yakastangin ning miyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko. King Dios, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisip, aman wat dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapu ko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablangang elampong santo, at kaya kayo kapatad, inipanalangin niyo ko, King Dios, aginutamo. Ing Dios sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, iyuli na katangan sa naking biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo. Oy paning ginuming Kristo, aparating tapat ka rin kang pangako, at kapilan man malapit king kang kapulungan, ingyato magsayaya kabang panaya na king kapanaligan ning panyatang ning talapagligtas, at baoyang lalawe makapauna king pamagbalik na king kawakasa ning panahon. Isadya mo ring puso mi, at ipawing lungkot amamantala king kapanayan mitula, ay pagkalub ning kayang presensya, uling ginuya manggaman king alanganga. Pamamasang ibot, king libro na ni Propeta Isayas. Bustan mo ing desyerto magsayaya, at karinggabon aalang ulaga, sibot lang sampaga. Ing desyerto dahalitya at kulisak kintula, maging antiya karimbundok ning Lebano, king legwan na, at maging matabaya antiring marangle ning Carmelo at Sharon. Akit ning balang metong ing ligaya ning Ginoo. Akit da ing kayang degulan at upaya. Dinan nyo lang sikanan ding gamat amapagal at ding tud agagalgal kimpa mga lambot. Sabyan nyo king nino mang miminalog, siknangan mo ing lubmo at eka tatakot. Daratang yaing Diyos bana kayong iligtas, daratang ya banding kekong kasalang kaya lang parusan. Manakit la ring bulag at ding maklak makaramdam la, ding pilelon dagla at terak, at detang pipi kulisakla kintulara. Miras la Jerusalem kimit mong tula, daralit at kukulisak king saya, maging maligaya la kapilanman, lungkot at kalingas-ngasan, mawalangan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Ginoo, datang ka at iligtas mo kami. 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 Yaing tapat kapilanman, potang manatulya, papanigya ka ring malulupig. Yaing babye pamangan ka ring danupan. Ginuyang patimawa ka ring bihag. Ginoo, datang ka at iligtas mo kami. Ginoo, datang ka at iligtas mo kami. Ginoo, pasalano mata ring bulag, babanguno ring mebigo. Ginoo, ingatano ring dayuan,
sasaw panoring me balu at mengulila. Datang ka at iligtas mo kami. Datang ka at iligtas mo kami. Inginu kaluguran o ring makatuliran. Dapat ring balak daring marawak lilipulana. Ingin umagaria kapilan paman. Ing Dios mo o Zion, magariang alangangga. Datang ka at iligtas mo kami. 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 Pamamasang iba't kinsulat ng Apostol Santiago. Mibabata kayo, kapatad. Mibabata kayo ang gaking panyatang na ning Ginoo. Lawan nyo no makanano yang maninayang mitmong kapibabatan, ing meto nga ortelano, bayo may kabungang maulaga, ing kayang gabon. Mapibabatayang maninaya, king mumuna, at tauling uran. Sukat kayo namang mibata, kayo pa'y siralog. Uling ingal do ng panyatang ning Ginoo, malapit na. Kapatad, kayo mipapamarsala, bane na kayo atulan ning Diyos. Ingukum malapit ne, at tune king pasbol. Kapatad, gana kanyo laring propeta, ameging talapagligtas ning Ginoo. Gawan nyo lang uliran nyo, king kapibabatan, king oras na ning kasakitan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Ing espiritu ning Ginoo at siyo kanaku. Pinili naku ban ipanaral ing mayap a balita karing pakakalulu.
manatili ake kayo. At kekan timuri. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Ngeni iwan na maminyag, aatsuking sukulan, abalita na indrapta ng Yesus. Inya, mitubod yang mapilan ka rin kayang alagad. Pepapuntan no kang Yesus, banigutang da kaya, ikayo na po itang may pangakong datang, o kailangan kay pang manayang aliwa. Hi Jesus nga nang may kibat, magbalik kayo kang wan, at sabyan nyo kaya in kaya kong daramdaman at akakit. Ding bulag, manakit la. Ding pile, makalakad la. Ding leproso, malilinis la. Ding maklak, makaramdam la. At ding mete, may pasubyan lang miye. At ding may pabalita, tungkol king pamagari ng Diyos, may panaral ka rin kalulu. At nuwan niya, ing taong walang pamikakuno, tungkol kanako. Inyang kagulot daring alagad ng wan, Jesus may salita, ya karing dakal na tao, tungkol kang wan. Kanitang linwal kayong minta king ilang, banakit iwan, nano ing paninayan yung akit. Metong yan timbong iasiwas ni ngangin, nano ing lilwalan yung alben. Metong yang taong makaimalan masanteng, ding taong pakaimalan masanting, karing palasyo lamo mayayakit. Inya sabyan nyo kanako, nanupin mo, ing paninayan yung akit. Metong yang propeta, sasabyan ko kaya kayo, maigit ya pa king metong a propeta, ing ikit yu. Uling iwan, yapin itang sasabyaning kasulatan. O yan ing tubod ko. Itubod king makauna kaya ka, banang isadya ing dalanan mo. Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, karing sablang penganak daring babae, alapang linto lalong maula kesa kaya. Makanyan man, ing peka malating dili king kareryaning banwa, maigit yang maula kesa kaya. Ing maya pabalita ning Ginoo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magtatagalog po ako sa aking humilya. Baka merong mga taga hindi Pampanga rito. Or baka may hindi nakakaintindi ng Tagalog. Para po maintindihan ng lahat. Kaninang umaga po, nakareceive ako ng chat mula kay Father Gian. At ang sabi niya, Father, pwede ba mamayang hapon sa ating misa, ikaw ang magbigay ng homily. Marian homily. Matatanggihan ko po ba yung kapatid kong pare? Siyempre, hindi. So, nandito po ako ngayon sa harap ninyo upang ibahagi ko yung aking faith experience at yung aking Marian devotion. Nung Biyernes ng tanghali, kinuha po namin yung Birhen ng Santo Rosario mula sa parokya ko sa Malusak, sa Smuan. Sinakay ng bangka at dinala po namin sa bahay namin para ayusin para sa araw na ito. Para isakay sa karosa. So kinuha po namin siya. At mula sa Bamboo Hub hanggang makadating kami ng bahay, karga-karga ko po. Yakap-yakap ko siya sa sasakyan. At ang nagdadrive po, yung pinsan ko.
Sabi sa akin ng pinsan ko, Kuya, hindi ka ba nabibigatan? Sabi ko sa kanya, kailanman hindi naging mabigat si Mama Mary. Kailanman hindi pabigat at hindi mabigat si Mama Mary. So niyayakap ko po yung aming patron, yung original image ng Santo Rosario ng aming parokya sa Malusak. Akap ko po siya hanggang sa makarating kami sa bahay. At habang kami po nasa biyahe, bigla na lang tumulo yung luha ko. Totoo po ito. Bigla na lang pong tumulo yung luha ko nang hindi ko alam. Siguro dahil nakadikit sa dibdib ko yung imahen ng mahal na birhen. Dahil yakap-yakap ko siya at nakadikit siya sa dibdib ko. At damang-dama ko na alam niya, naririnig niya, nalalaman niya kung ano yung laman ng panalangin ko. Kaya kahit hindi ako magsalita, kahit hindi ko sabihin isa-isa yung mga personal intentions ko, dahil yakap-yakap ko ang mahal na birhen, ang Santo Rosario, damang-dama ko, nakikinig siya. At alam niya kung ano yung nasa kalooban ko. Kaya naluha na lang ako. Ang sarap sa feeling. Ang sarap sa pakiramdam. Tayo pong mga Pilipino, tinatawag po tayong Pueblo Amante de Maria. Ano pong ibig sabihin ng salitang Pueblo Amante de Maria? Ang bayang nagmamahal kay Maria. Kaya nga meron po tayong kanta sa Kapampangan, Balayan ang malugod kang Maria, Balayan ang malugod King Diyos. Ang ganda po nung Kapampangan translation, Balayan ang malugod kang Maria, Balayan ang malugod King Diyos. Nung kaluguran taya ing Birhen Maria, buring sabihan ni taya kaluguran ng Diyos, mas higit kaluguran taya ing Diyos. O ita po yung buri ng sabihan nita. Itamu ing Pueblo Amante de Maria, ang bayang nagmamahal kay Maria. At dahil mahal natin si Maria, mahal na mahal natin ang Diyos dahil si Maria, mahal din niya ang Diyos. Yung wrong interpretation po sa atin o yung accusation sa atin ng mga anti-Catholics, ano sinasabi nila? Bakit kayong mga Katoliko, sinasamba ninyo si Maria? Yan yung accusation sa atin. Sinasamba daw natin ang Birhen Maria. My dear friends, hindi nila naiintindihan kung ano yung pagkakaiba ng veneration sa adoration. Siguro tamad silang mag-check ng dictionary, hindi nila alam na may pagkakaiba yung veneration sa worship. Tayong mga Katoliko, isa lang po ang sinasamba natin, ang Diyos. Wala na pong iba. Isa lang ang sinasamba natin ng Diyos. Maliban sa Kanya, wala na. Wala na. Paano natin sinasamba ang Diyos? Anong ginagawa natin ngayon? Nagsisimba. Banal na Eucharistia. Banal na Misa. Anong tawag natin sa banal na Misa? Anong tawag natin sa banal na Eucharistia? Yan ay pagsamba. Direkta sa Diyos. At ang tawag dyan sa salitang Griego ay latria. Latria is a Greek term which means worship or adoration intended only or exclusive only for God. So when we attend the Holy Mass, when we attend the Holy Eucharist, that is latria. That is worship directed to God alone. Kaya nga kapag sumamba ka sa ibang Diyos-Diyosan, ang tawag doon, idolatria. Idolatry. At yun ang kasalanan. Malaking kasalanan yun sa harap ng Diyos. Idolatry. Dahil sumasamba ka
sa ibang Diyos-Diyosan. Bakit daw natin sinasamba si Mama Mary at saka yung mga santo? Pag nagdasal ba ako sa mahal na birhen at saka sa mga santo, sinasamba ko na ba sila? Hindi po. Kapag umawit ba ako ng lupang hinirang habang itinataas yung watawat ng Pilipinas, sinasamba ko ba yung watawat ng Pilipinas? Hindi po. Anong tawag natin doon? Proskinesis sa salitang Griego. Proskinesis is a Greek term which means honor to your fellow creatures. Bakit tayo pumupunta sa sementeryo kapag undas? Sinasamba ba natin yung nicho, yung pansyon ng mga yumao nating mahal sa buhay? No. We respect them. We give our respect. We pay honor to them, but we do not worship them. And that is what we call proskinesis. When we pray to Saint James the Great or to the other saints, we do not worship them. We venerate them. Hindi natin sila sinasamba. Pinaparangalan natin sila. Meron pong malaking pagkakaiba ang pagsamba sa pagpaparangal. Tandaan niyo yan, mga kaibigan. Worship is totally different from veneration. Paano yung sa mahal na Birhen Maria? When we pray the rosary, when we pray the novena to the Mother of Perpetual Help, when we do this Marian procession, are we worshiping the Blessed Mother? No. Anong tawag natin dyan? We call that hyperdulia. Hyperdulia is a Greek term which means super veneration. Mataas na klase ng pagpaparangal. Hyperdulia is not latria. Ang pagpaparangal natin sa mahal na Birhen ay hindi pagsamba. Meron lang tayong mataas na respeto sa Kanya, meron tayong mataas na pagmamahal sa Kanya dahil special siya, dahil ina siya ng ating Panginoon. Kaya super veneration, hyperdulia ang tawag doon. So when we pray the rosary, when we pray the novena to the Mother of Perpetual Help or any Marian devotions, that is hyperdulia. It's not a worship, my dear friends. It's a super veneration. Sabi po ni Pope Francis, a Christian who does not love the Blessed Mother is an orphan because he has no mother. Yung mga tao daw na dinideklara nila yung sarili nila bilang Kristiyano, pero hindi naman nila mahal ang Birhen Maria, ulila sila. Bakit? Kasi wala silang nanay. Gaano ba kahalaga sa atin, mga kaibigan, lalo na sa ating mga Pilipino, ang nanay? Tayo pong mga Pilipino, kapag nasasaktan tayo, meron po tayong expression na binabanggit. Ano yon? Pag nasaktan ka, physically or psychologically, sasabihin mo tong term na to. Aray ko po, nanay ko. Kaya Katang Kapampangan, aray ko po, hinda ko. Kasakit. Di ba? Tama? Tama po, di ba? Aray ko po, nanay ko, ang sakit. It's an expression for us Filipinos. Why? Because according to my professor in philosophy, regressus ad uterum, sabi niya. Anong ibig sabihin nun? The return to the womb. Every time that we experience pain, every time that we are in pain, we want to go back inside the womb of our mother. Bakit? Kasi sa loob ng sinapupunan ng ating nanay, protektado tayo. We are protected. Tama po ba? Expression natin yon, pero totoo. Sabi ng mga psychologists, regressus ad uterum. Ang pagbabalik sa sinapupunan, the return to the womb. So kapag nasasaktan tayo, tayong mga Katoliko, meron tayong isang nanay na tinatakbuhan.
Regressus ad uterum. Return to the womb. And that is the womb of the Blessed Mother, kung saan tumira ang ating Panginoong Hesus sa loob ng 9 na buwan. Nagpapaampun tayo sa Kanya. Tinuturing natin siyang nanay na rin. Kaya pag nasasaktan tayo, pag nasusugatan tayo, meron tayong isang nanay na tinatakbuhan. At yun ang hindi naintindihan ng mga anti-Catholics, my dear friends. Yun ang hindi nila nalalaman. Yun ang hindi nila naintindihan. Bakit sila? Wala ba silang mga nanay? Meron din silang nanay, di ba? Ano daw po yung pinakamasakit na bagay na maaari mong gawin sa iyong kapwa? Para saktan mo yung kaaway mo. Ano yung gagawin mo? Kunin mo siya doon sa kanyang pinakakahinaan. Ano yon? Kapag binastos mo yung nanay niya. Kaya nga meron pong mura, hindi ko sasabihin dito. Alam niyo yung mura na yon, ang inaatake doon sa murang yon, yung nanay. Pag minura ka ng ganon, ibig sabihin yung nanay mo, nagbebenta ng aliw. Di ba? So, yung nanay, kasi malapit yung nanay sa atin eh. Kung di dahil sa nanay, wala rin tayo dito, di ba? Wala tayo dito. Siya yung nag-aruga sa atin. Kaya ganyan tayo kalapit sa ating mga nanay at sa mahal na Birhen Maria. Regressus ad uterum, my dear friends. It's not a worship. It's a super veneration. The Blessed Virgin Mary is our padrino. Padrino. Tayo mga Pilipino, mahilig din tayo sa padrino system. Kapag alam mong meron kang kakilala na makakatulong sa'yo para ma-promote ka, lapitan mo yung pinaka-close doon sa taong may authority para makilala ka niya, para ma-promote ka. Padrino system. Siya yung padrino natin sa harap ng Diyos. Bakit? Balikan po natin yung Gospel ni John, chapter 2, verse 1 to 11. The wedding feast at Cana. Sinama ni Jesus yung kanyang mga disipulo, nakipagkasal sila. At naubusan ng alak. Ang alak, importante po sa celebration ng mga Hudyo. Simbolo ng kanilang celebration yung alak. Kaya kapag naubusan ka ng alak, parang mapapahiya yung naghanda. So naubusan ng alak kasi sinama ni Jesus yung mga alagad niya. Lumapit ngayon yung kinakasal sa mahal na Birhen. Naubusan ng alak. Siguro sabi nung kinakasal, kasi yung anak mo, sinama yung mga alagad niya, tanggero yan. Gawa ka ng paraan. Ano sabi ng mahal na Birhen sa Panginoong Jesus? Wala na silang alak. Naubusan sila ng alak. Siguro sabi rin ng mahal na Birhen, ikaw kasi sinama mo yung mga alagad mo eh. Lasinggero siguro yan. Kaya yan, nakurilyo sila sa alak. Gumawa ka ngayon ng paraan, anak. Ano sagot ng mahal ng Panginoong Jesus? Woman, what is your concern about this? Diba? Yan ang sasabihin sa atin ng mga non-Catholics. Tignan nyo na, tinawag niyang woman si Maria. Hindi niya tinawag na mother. Well, these non-Catholics, they do not know the sitz im Leben of the Bible, the life setting or the life situation of the Jews. Hindi nila alam yon. Na merong kultura yung mga Hudyo, na kapag tinawag mong woman ang nanay mo sa public, it's a high recognition, it's a high respect. The term woman in the Gospel of John, in the wedding feast of Cana, in Greek, it is gyunai. Jesus calls his mother as gyunai, woman. Diba? Ang word na gyunai, ibig sabihin babae. Kaya nga meron tayong term na obigaini. Dahil galing yun sa salitang Griego na gyunai, ibig sabihin babae.
Yun po ay hindi kalapastanganan, kundi isang mataas na respeto sa nanay kapag nasa public kayo. Hindi alam yun ng mga anti-Catholics. Pero anong sinabi ng Birhen Maria? Kahit sinabi ni Jesus, what is your concern? Hindi pa dumating yung oras ko. Pero nagpumilit siya. Do whatever He tells you. Tinuro niya yung anak niya. Gawin ninyo kung ano ang ipapagawa niya sa inyo. Ayaw mapahiya ni Jesus yung nanay niya. Anong sinabi niya? Sige, punuin niyo ng tubig yung mga lalagyan. Pinuno nila at yung tubig naging pinakamasarap na alak. Hindi napahiya yung kinakasal o yung kinasal. Bakit? Of course, Jesus performed a miracle. But before that, his mother interjected. Nakialam. Nag-intercede. Nag-mediate. Kaya may alak. Si Jesus ang gumawa ng alak, ng miracle, pero namagitan ang nanay. Kaya ganyan din tayo mga kaibigan, when we ask the Blessed Virgin Mary to pray for us, we are asking her, please, Mama Mary, pray for us, intercede for us. Nilalapit din niya tayo sa anak niya. Nagiging padrino natin ang mahal na birhen. Nagiging tulay natin siya sa kanyang anak. Sino pa bang mas pinakamalapit sa anak kung di ang nanay? Di ba? Sino bang mas pinakamalapit kay Jesus kung di ang nanay niya? Kaya tayong mga tao na nagpapaampun sa Kanya, hinihiling natin na ilapit din niya tayo sa anak niya. Ngayon pong linggong ito, Gaudete Sunday. Kaya kami po ay nakakulay rosas. Kasi po, sinisimbolo nito, saya, tuwa, joy, Gaudete, to rejoice. Paano ba maging masaya? Simpleng tanong, paano ba maging masaya? Simple rin po yung sagot. Gusto mong maging masaya? Simple lang ang sagot. Sundin mo ang kalooban ng Diyos, magiging masaya ka. At sino yung unang naging masaya bago tayo? Ang Birhen Maria. Let's try to review her canticle, the Magnificat. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior. Rejoices. Natuwa, nagalak, sumaya. Bakit? Dahil nakinig siya sa Diyos. Hindi lang siya nakinig, sumunod siya sa Diyos. So ang taong sumusunod sa Diyos, ang taong nakikinig sa Panginoon, ay taong masaya. Kung gusto mong maging masaya, gayahin mo ang Birhen Maria. Siya yung unang nakinig sa salita ng Diyos at siya rin yung unang sumunod sa salita ng Diyos. Sana po maging katulad natin siya. Siya yung gawin nating ehemplo at mabuting halimbawa para lalong lumalim ang ating pananampalataya. Amen. Talakad tapo at ipasyag tayong kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Dios, ipang mayupayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Yesukristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ning banalay espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungwaldo, sinubliyang mebye, pepay ta siya banwo, makalukluk, wananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabye, ampon menga mate. Sasalpantaya ku king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen.
Manalangin tamo king ginutamong Yesu Kristo, ban makirake yaking bietamong ening kasalukuyan, at pabandya nakatamo king kayang pangatsyo, antino makananuning peban dyaning Virhen Maria, nga tamong manalangin, ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Umeka, lawan mo, o Ginu, inganggang tigang ng gabon, ning lugod king kaya kaming yato, pataban me ing desyerto, umeka at papamulaklakan mo ing lugod at tula, inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Umeka at lawan mo, o Ginu, ing sablang pamikilibayan, amanong tingyan mi, bubuklat mo balugbog ding maklak, at kakalagan ding dilaring pipi. Umeka at pagdala mo king pamikaluguran at pamisan metong inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Umeka at lawan mo la o Gino, ringanggang sukulan na telakadmi, titimawa mo ring bihag, umeka at dinan mo king kalayan, inya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Umeka at lawan mo la o Gino, ringanggang gerang pigmulan mi, papawi mo ing sakit at takot, kung umeka at papanyampagan mo ing kapayapan niya ngaming manalangin. Ume ka Ginu, iligtas me ing kekang balayan. King kataymikan daring kaya katamong puso, adwan tamo king Diyos, ing peka malalam tamong kapagnasan. At iabetaya naman ing kaya katamong panalangin, kaniting aldoning kapag masusyaning kayang anibersaryo king pangapari, Reverendo Padre Alex Tizon. Ginong Yesus, umekat pasiknangan mo kami tibayo, metong kake kami, anak ning Diyos at anak ng Maria, kaya kaming Ginu, manggaman kingalang angga. Amen.
alakad tapo. Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong daon matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan saning Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligay ning kayang lagyu, ing katamoy ka sa plala ting mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, manano na sanang itingay na yayampang miking kasalpantayanan at lugod, maging metong yang alang patlo da sakripisyo king kekang dangalan, at tuneming Eukaristiya at kaligtasan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Inginuman tabe yake kayo. At keka antimo. Yat nayo ring pusuyo. Makayat nano, Pasalamatan taya inginuwa Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid. Ding pasalamatan da kang parati at numan karino ipa. Dios kingalanganggat lubos mayupaya. Kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inyang migpakumbabayang mikisaut kay kamenting tao, ti para na itang binalak mo kanita pang minuna, at biklat ne para kay kaming dalan painturuking kaligtasan. Ngeni panayan mi itangal dopot ang ikristong ginumi magbalik yang pasibayo, kambening kayang ligaya. Kanita maging kay kami sana itang kaligtasan na pengako na, ang eni paninayan miking mitmong kasalpantayanan. Ulinita kambering sablang koro ring angeles karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe kami nga langtok ng babye kapurian keka, at ngamingan ngening pupuri. Diyos kang mayupaya. At Diyos kang mayupaya.
banal mingib pa, karapat dapat nakang purian ning metoyato, uling king kapamilataning ke kanganak ki Heso Kristong ginumi, at king kayo payaning banal Espiritu, dininan mong biye at kabanalan ning sabla, alakang tok ng mamaus king ke kang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo ang gaking kayalbog na, ing dalise daon miyampangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipapagamamo mi, ing pabanalan mula king Espiritu mo reting ay na daralamit daraon keka, ban maging katawan ng pondaya no ning kekang anak. I Heso Kristong ginumi, aminutos ke kami ban pagmasusyan miya, iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pasalamatan na ka at pinuri, piraso ning tinape at dinwang ne karing disipulo na, at nga na. Kuwanan yeti kayo ngan at mangan kayo kaniti, uling iti aing katawan ko, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwaning kalis, pasibayo na kang pepasalamatan ng pon pinuri, dinwang ning kalis karing kayang disipulo, at nga na. Kuwanan yeti kayo nga at minom kayo kaniti, uling itiing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang po nalang hanggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan yo'y tiking pamigaganaka kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, ipagaganakan ming kamatayan ing ke kangana kami ngabus ke kami. Ing kayang maligayang pamanyubling mebye ating pamaytas na banwa. Kabang panayan mi ing panyatang ng pasibayo, inyadaraon mi ke kabilang kapasalamatan iting mabye at banal na sakripisyo. Balikdan me ing yayain ing ke kang banal na kapulungan, at lawen me ing mi daon king biena. Paulin ing kamatayan na, ikwa na kaming binalik ke ka. Pagkala mo king ikaming misulu-sulu, king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king banal Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu, kang Kristo. Gawa na kesa ng metong mong hanggang daon keka, at papalian na kaming pinakayanan, king panimanman na rin kekang santo. Una kambe ng Maria, kapinanman biren induning Diyos, kambe ng wan mong apostol, at maligayang martires, kambe ng Santiago, kaming patununan, adig sablang santo.
Paulina ni Pamela Tanda, manali kaming mirinan, kasopan alang patanat, king harapan mo. Ikpait isa na ngay ni pangasut mikeka, mamuhay ang kaipan at kaligtasan para kimabido gayato. Pasignangan me kasalpandayan ng lugod, kang Santa Iglesia, ang salukyan maglakbe ketiking yato. Kambini kang Tarasuyo, Ipapa Francisco, Florentino, hindi kaming obispo, adik sablang obispo at pari, ating mabilog mong balayan, ay natbus mo no, ningke kang anak. Igpapakiramdaman mong mitmong pakaluluing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marapkeka. Lunusan mo mga tipunan ding sablamong anak, nula pa man makasaot. Ganakan mula naman ding kapatad ming mayango na biye at ding sablangke kami matulan at memon naketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan, king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipangmayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalang angga. Pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalang angga. Anting meto nga familia, anak ning Dios at anak ng Maria. Anting meto nga balayan na malugod kang Maria. Pausta mo king ipatamong at subanwa kapamilataning panalangin at iro ng Kristong Ginoo at kapatad mo. Ikabos mo kami oy paking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi.
ban king kasaw paning kekang pakalulu, parati king mikabus king pamanali paning kasalanan, at mikabius kami ngalang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Yesukristong ke kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alangangga. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesukristo, sinabi na karingkay ang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing kaya kang banala kapulungan, at pamayapan ang ponpisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyempon mag-ari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabe sanang parati kay kayo. At keka antimurin. Bilang metong nga pamilya ng Diyos, iatadda mo king metong at metong ing kapayapan. Kapayapan po kay kayo. Pakamalan kong kakaluguran, Nyo ing kordero ning Diyos, Nyo Yesukristo ing anak ni Gipa at anak ng Maria, Nyo ing milalakoking kasalanan ning yato, mapapalad tamo, ikatamong mayayaos makirake, king biye at misyon ng Kristo. Ginu, kumatampang tanggap keka, dapot yagkas miyay nga mano mo, kumayap naku.
Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulo, ipagkalob na sana kaya kami niting Eucharistia ing kekang dibinong kasaupan. Ikabos na kami karing kaya kaming kasalanan, at isadya para kingaldo ning kebaitan ning kaya kaming talapagligtas. Uling ginuya manggaman king alanganga. Lukluk tapong eni at makiramdam tamo karing amano ning kakatamong kura paroko, iamong Raul de los Santos. Palakpakan tayo po yamong. Maya pa, bengi po, kaya kayungan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. So, king lagyo na po, ning parokya na ning Santiago Apostol Keti Betis. King lagyo na ning kaya kaming parish vicar, iamong Gian. King lagyo na po, ning kura paroko, ning Malusak, ing Virhen, ning Santo Rosario, among Ervin. At king lagyo ng among Alex, ing kura paroko, ning Baliti, Virhen de los Remedios Parish. At kinlagyo na po ring miyaliwang imahen na tiyungen ni Keti, lalong-lalo na po ing Dela Merced na kayabe tamo Keti Kilub. Payabot mi po ing maragul akapasalmatan, ampong kapurian at pamangilala kaya kayungan pong kayabe na ning Birhen. Palakpakan tayo po yung sarili tamo. Dakal pong salamat kaya kayungan. Bali po, kilala ing Birhen. E po liwa kaya katamo. Hanggang ring tao baliti, anting mumuna akong parokya, pati na yung sasakupan na, ring miyaliwang imahen ning Birhen. Baluye po ing Birhen.
Personally po kilala kay ing Birhen ning Baliti. Balumiya po tang makasimangot ya, po tang ibisang lumakad, po tang malulam ya lupa, at po tang masayaya at mayanya, at bisayang bisang lumakad. Anya po niyang dimdam kong atyuya ing Birhen ning Baliti, hanggang maroko daramdaman tini pa ako, bakyang lawen. At ako po may disappoint. Ikikeng at ne kalagu at titiman para kanako. At maniwala ko po para kaya katamuan. Itang tula na, itang laguna para kaya katamo iyangan po. Bali po, 2 months ago may opera ko po. May buklat ko puso. At pamatutuanan ko po ini. Minsan nasabi ng apong seto kaya kami, yung Birhen, iya pupuntan. Iya gagawang lugar para devotion, para pasyalan niya. Ali, makanya niya pong MA approve, niyang pakisabi kayong gawa niyang pilgrimage in Baliti. Ali, iya pupuntan ng Birhen, na. Yung Birhen, iya, yung mamisita kaya kayo. Ito yung metong ng papel ng Birhen. Ito yung metong misteryo na ng Birhen. Balo na ng Birhen, abi ni kayong misteryo kayong Rosario, yung pamandalo ng Birhen Maria. Anya kayong kamatutuanan na nga po seto kaya kami, yung Birhen, iya papasyalan. Yung Birhen, yung magmilagrong mamasyal kaya kayo. At balo ko po ini, anya nga tsoko kayong ICU, pisyala na ako ng Birhen. Ikit kaya po aduang mata, aranasan kay, yung Birhen itayong malugod, lalawe, kanako. At pasalamat ko po, may gikom bahagi niting pilgrimage ng Birhen, delaye keti, ali, delana ko ng Birhen keti. May masyalya ing Birhen nginingaldo, kaya katamuan. Pisyala na katamuan, tigila na katamuan, pepakit ya kaya katamo, ban ipadama kaya katamo, nakaluguran, nakatamo, at kaluguran, nakatamo ng Diyos. Palakpakan tayo po yung Birhen. So dakal pong salamat king pamanagon niyo, king pamakyabeyo, kaniting maragul a prosesyon ning kakatamong imahen, ing Birhen, ganaganang imahen ning Birhen. At pupuriyan dako po at pasalamatan. Dakal a salamat kaya kaingan po. Tigil yu kaingan puso kaya tiking Betis at tigil dakatangan puso ning Birhen. May pabengi po kaya kaingan. Alakad tapo. Ing ginuman tabay ake kayo. At keka At antimurin. bendisyonan na kaning Diyos sa mayupayang tutukan beda rin kay kayong familyang pon pakamalan king biye. At ipaggalub na yung pekamalala makapagnasaning kay kong puso. King lagyo ni pa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Ing misa may yari ne umeta na king kapayapan. Salamat, King Dios.